Mag-vlog kayo. Nanda tayo mga bay na ba? Vlogger na siya. Ito ang mga bay. Yan na mga bay! Vlogger siya kung tumuwad buwan. Tumuwad pa na ng audio, ng iro. Sak! Nagwalagban pala lang dyan, pe. Yan. Mga? Ano dong? Gusto mo pa. Hindi na ito. Ito na ito. Busog ng ito. Yung ka. Ano sa ano? Bang kang utot. Bagay. Ito. Sorry pala. Kaso ba? Kato pa lang mag-head na. Nagkatun ka na. Ito. Tulog siya. Yo. Sabi na yun. Labay ba dahil kabuang mga kuwan. Ano naman? Bok utot na hay nga, bok utot na mga yan, mga ba, itong sila ito kabok, 5 mga sunod mga bayan, mga ilog eh. Ano nga? Mga ilog. Bang ilok kung saan? Ngawahe ba? Weh. Lamig ba ang tak? Kaon. Kaulo. Piso niya kung sabaw. Ha? Gusto lang. Ito mo. Di ako say. Mandangan man say. Rilulun. Lulun bagal ang kanto. Di ako say. Paano tayo ebidensya? Paano ebidensya? Ano malitak mo ko ng biyensa? Utot dahil. Utot ko daw. Kaon. Ito kaon. Ang tina. Ay, pansawid na kayo. Gas. Mabaw yung kusara. Mabaw dyan mo. Gansi. Apa nak kemana? Bayar lang. Bayar lupan. Lu apa ba? Murang tatanan na yan. Nauna to. Lu sa kuwi. Murang sila. Layo nyo lang. Bamba ba? Kita na uban ganyan din no. Kita na din no. Ayan. Ano nagsunog mga body ba? Hindi nang unyok buwag utot niyo eh. Utot eh. Tay. Sabi. Ilok na ito mo ano. Ilok. Gua pa man ka bro. Pag-ilok. Ito na mong hit. Iro ka.
vlog sa dia. Gusto. Gusto dahil? Aga? Gusto pa ni may pop. Musdat pa na yung kilid. Coba yun. Gano'n, sabon, mundang na pagka. Gua, ako na pumalat siwat. Patang pagmayaan. Dalulong sabon, mundang, dalilang kabuang siwat. Ito yung buwan. Pumalat na. Tired of underarm dark marks? There's a serum for that. Oh, it's a dove deal. New Dove deodorant serum. Sometimes collagen. For even toned and radiant underarms. Dove. This Lagyan na, nagkuhan ko tanda. Lagyan na lang ko ng sudan. amoy araw. Yan ang mga mansang inuunan nila. Kaya breathe na. Nagtatanggal ng mansa. Sa unang babad pa lang. Safety sa mansa. Breathe. Enter the air burst from peace. The power of 3 times the keratin gives you ultimately straight, ultimately shiny, and ultimately beautiful. Keratin rescue from crease. Pero ang pati ng dandruff, ang Head & Shoulders Apple Fresh every day. Up to 100% dandruff free. Ano ba pa? Head & Shoulders. Excited na natin. Ang social activities. Pwede mo ba na? Sa una kape. Protect ka na with Active Blood. It works fast. Against sore throat causing viruses. And helps protect lung. Protect the gut with Bactidol. Also available in lozenges. Patang sa mga na ba? Muntok. Wala na tayong tinapay. Ito sabi ko Da. sa inyo, sasabihan mo ako agad pag may paubos na rin. Ang sulbulsa ni Ron. Ilang beses ko na kaya ito eh. Sino pa nakasay nag-check ng inventory kahapon? Siya po. Ako ito ba? Ikaw! O, nagkakasal kayo. Kung bakit nag-uusap? Medyo. Este, nabanta ko. Este, mga. Huwag na nga muna kayo pumasok bukas. Tawagan ko na lang kayo. Wala ko ito. Iisipin ko muna kung i-review ko ba yung mga kontrata mo. Ano ito ngayon, bro? Ano na tayo ba bukas? Hindi ko alam kasi sabi mo, di ba? Tatarong ka lang daw siya.